aksyon ang tabang ora mismo. Duwaan makakasabay tangon niya na ng ganan in brand new tablet. Sinda si Erica Asina, si Tugang ni Jason. Na si Jessa. Na si Jessa partner. Yeah. Kaya maswerte Si sila Jessa, partner. tugang ni Jason. Jason, makasinag. Maswerte ini yung duwatang winner, tasindaan makakaresibin ni brand new tablet halik kay Congressman Saldico Asin, kay Congressman Pido, kanako Bicol Party List. Inapunta Wow! partner, si Erica. Erica. Yan, maray na pagkahapon tabi Erica. Marayman po. Oy, Ayan. Pirang taong ka na, Erica? 9 po. 9 years May boyfriend old. na. Grabe ka man, partner. Batang-bata pa si Erica. Eh, malay mo, partner. Ako nga ni kay 8 years old pa lang, po may kayan, nagkukursunado partner, na sa kuya. Puppy love or crush. Yan. Tagahanga. Ako kay partner, 8 years old pa lang ako, may nagkukursunado na sa kuya, balo, pigo parang iagihan na ako. Pero may kapigadaran partner ni pamahawan. Baduya, biniribid. Iba talaga ang Chakoy. kagapuan mo, partner. Chakoy! Masiramon ang chakoy. Maray na pagkapon sa liwat, Erica, ano ang pagmatingon niyan na ika ang tinanghal na winner? Igura po. Ikurab ka! Anong grade ka na? Grade 4 po. Grade 4. Sa inka nagkaklase? Sa TV Central School. Tiwi Central School. TV Alam, Central ikot ka, School sa partner. Primer Distrito, Canalban. Correct. Kaibahan ang sa iyang mami. Congratulations po, mami ta. Si Erica. Partner duman sa TV, yaon duman mababakal sa mga... Oo, sa mga... Kung anong gusto mo, na urig-urig, so, alkansyahan. or auto. auto, ayam-ayam. Totoo ka magibo ka ito, Erika? Naman po. Dahil Daiman. harayo ito sa Indo, sugibuhan ka ito. Ayo po. Ano nga po ka ito, partner? Kuron. Kuron, ayan. Taduman baga ang Kuron Festival. Nagbakal ako duman, partner, kan one time nag-agi ako, nagbakal ako so... Kawali, lutuan. Dahil so, kuron talaga, napiga, masiramon duman ang tinulang native na manok. Correct. Kare-kare, puwerte. Diba? Oh, pero ka mong magturugang, Erika, partner na daw kung may nagtigog. nagutom. Pero ka mong magturugang, Erika, Tulo po. tulo. Pampira Ikaan, ka. Ano, bunso. Bunso. Basta talaga mga bunso partner, mga magayon. Sa iling mo, madadagdagan ka pa, ha? Pwede pa, akin pa si mami, oh. Ah. May asim pa si mami. Si mami niya. Yan, Ah. oo. Erika, saan mo gagamiton ang brand new tablet? Sa pag-research po, Pag-research. Ngunyan, anong pigagamit mo? sa cellphone po kang mama ko. Iyan, pigasubli mo, Iya, cellphone ni tabi. mama. Halimbawa, ma-research ka, ano ang mga i-research mo? Mga tungkol sa nuclear bomb, mga arugan? Grabe ka man. Terrorist taon ka man, partner. Day, anong mga research Oo, baga? ano ang mga usually mga tigre-research So, mo? itong tabing iso sa joke, sa mga tabi. Mga So, joke. mga koron. Ah. Tabi, gire-research ko po. research. Ka daw, partner. Mm. Kung makatapos ka sa imong pagkaklase, ano ang gusto mo maging pagdakula mo, Erica? Magigi po akong polis. Magigi kang pulis. Ay, salud yun. Ikaw nga ang masalida ki Mading Malu. Malu, kalubakig, Spokesperson tagapagtarap kang kang PNP. PRO. Oh. Oo. Iyo, pag naging pulis ka na, ano ang inot mo ang gigibuhon? Training po. Ma-training. O pag pulis ka na, ano ang mga usually mga trabaho kan pagiging pulis? Tabi, nag-aaral Naghahanap ki mga tupada. Grabe ka man, partner. Trabaho yan kang pulis, maghanap ki mga tupada, Ayo, so mga mga paturon. illegal, mga illegal. Pindadakop ninda yan, partner. Pindadakop. Mga illegal, tama? Iyo po. Siyempre, pag pulis ka na, may darakang badil. Iyo, tabi. Nata sa kadakula ning Anong profesyon, gusto mong badil na mo darahon, partner? pulis. Shotgun tabi. Shotgun! Hindi, partner. Oy, sa gwardiya yan, nini. Ang pulis na nagagamit shotgun sa gwardiya yan. Oo, kalibre 45. 9mm. 9mm. Armalite. Yan. Granada. Ano ka, maluman sa kuan, Marawi. Dahil nata gusto mo maging pulis sa kadakulan ng profesyon. Nagbabarantay tabi sinda ng itong mga kriminal. Bigbabantayan mga kriminal, kaya partner. Delikado. Delikado. Babantayan ang mga kriminal. Sa pamilya nindo, igwabang pulis? Wala man po. Kaya gusto mo maging pulis? Gusto mo maging Iya, tabi. Po. Siguro idol mo si Cardo. Iyo, medbid mo si Cardo? Iya, Sisa tabi. ito. So, yan sa ang probinsyano. Pero ngunya niya ako ako Bicol Party List. Nanay, congratulations tabi. Paano naaraman kan sa imong aki na igwo tabing pinapanaong tablet si Pakikuha kan Congressman mikropono, Saldi? manay. Pasa mo kay mama, pasa. Pass the mic.
Ako po kaya, pero may akong naghihiling kang sa programa po ninda. Tapos, ano man po ako sa Ako Bicol Party List. Nakasubaybay ka pa. Nakasubaybay. Apo, pero may po ako naghihiling kaya. Sabi Gustong ko, sabiyon man ay tapirmi kang nakasubaybay, medyo day ka man nakakanusan sa muyang dua. bako man po, gwapo ba da, magayon. Partner. Ah. Nanay, ikaw magayon man. Thank you po. Diba? Ano nga ni po, nanay, ang sa imong pangaran? Daisy Ravelo po. Daisy Anong Rabel. trabaho ni Mr. Manay? Construction worker po. Construction. Di ini ang bunso nindo. Ayun po. Dahil na kamong planong dagdagan Manay. Pwede pa man po. Pwede pa. Today pa. Ay! Siyempre, pag construction worker, matagas ang kabilya. Correct. Tagas ang kabilya. Simentado. Tapos makalot ki pundasyon. Oo. May graba, may baybay. Mahalo ki siminto. Pero po, nanay, kung dai mo po ikakakulog or ikakamarat, pira po ang usual na income kan pamilya? Minsan, ngunyan po na aldaw na ini, di kaya ang ding laog si Agong. Bako man pirming may laog. Ang construction worker kay partner, Iyo po. depende sa Kontrata patrabaho. lang. Oo. Tapos ako po kaya BHW man. BHW. Sa barangay. Oh, bako man lang. Kami po, BHW. minasaludo po kami sa yun. mga barangay Alam health mo, partner, worker. ang BHW, mauran, mainit, yan ang katuwangkan barangay sa pag-asikaso kan Si sa loob. Sarakat kan partner ang mga maduging parte kan barangay, mga Tama. rarayo. Oh, So, kaya, dakulang bagay tabi manay na suaki mo, nanggana kita blend. Iyo po, dako lang tabang po sa pag-research niya sa Takon pag-school. titipunan mo, medyo haloy-haloy ang pagtipon ka yan. Iyo po. opo. So, congratulations partner. Mm. Itauta na ang brand new tablet. Para kay Erika! Erica! Tadadaan! Ayan, Erica! Andito ang iyong brand new tablet. Oh, ayan, Erica, kuha na. Yee! Kaput mo Iluwas naman mo, yan. Erica, ang sa imong Mahulog. brand new tablet. Wow! Congratulations! So, ano ang masasabi mo, Erika, kay Congressman Saldico, Congressman Pido Salamat. Galvin, Ako Bicol, party list? Salamat to nung tabi kay Congressman Saldico Tabe, tsaka sa Action Co Center, tapos sa Ako Bicol Party List. Iyo man lang po. Ayun! Iyo man lang ito, pero malaugon ang sa imong pasasalamat. Congratulations, Congratulations, Erica. si Manay. Baka may mensahe Oo, man. baka may mensahe si Manay. Oh. May nagapon. May nalingawan ka na naman, silent partner. Nang dahil dyan, alam na this. Alam na. Nagpapasalamat po ako sa Action Co Center, sa Ako Bicol Party List po, and kay Congressman Saldico. Ayan, congratulations, nanay. Gamiton mo, Erica, ang sa imong bagong brand new tablet. Sa maayos, asin agad mi na ang sa imong pagklase, dire-diretso hanggang magi kang isang magiting Pulis! na pulis. Woman! Ayan. Congratulations. Igwa pa kita, partner. May bisita pa kita. Aside kay Erica, igwa man kita sunanggana ini partner si Jason ka nakaaging aldaw. Jason Makasinag. Yeah, pero yaon digdian sa iyang tugang na si Jessa Jessica. Makasinag. Jessa. Jessa po, ma'am. Jessa Saragosa. Kanta Makasinag. mo na, kanta. Tawan mo kami magayon na Jesus kanta. Maria. Nataw ka magkanta, Jessa? Dayman, sir. Jessa baga. Baile. Lalo na, dayman. Yan ang talent mo. Magkaon. Iba ang dating. Garo, jaraming kita dyan sa Maraming talent kita dyan. mo. Alipot lang na kanta. Jessa baga, Jessa Saragosa. Jesus, dayman ako, ma'am, tatao, promise. Tagasain ka mo, Jessa. Poktol po, sir. Puktol kan? Pilar. Pilar! Sorsogon! Narayon! So, bata si Jason, dahil nakabot. Ano po, sir, mahigpit po kaya ang seguridad sa Puchaw. Bawal po lumuwas ang 15 years old and Pababa. below. Pero Oo. apa siya na si Jason? 13 years old 13, po, ma'am. Pwede po, okay. ma'am, mag-shoutout kasi birthday dyan sa Miyerkules. Ay, sige, go, Sige, go, go, shout go! out mo! Hello, Tong. Happy birthday. Sana, lagi kang mag-iingat. At I love you. Congratulations. Yay! Advance happy birthday, Jason! Si Tong. Si Jason po. Jason! Hilotong. Advance happy birthday, Jason! Ayan, So, may regalo na partner. Magayon ang pa-birthday pala Oo. ni Congressman Saldico na Bicol Party List kay Jason. Correct. So, 13 anyos pa lang si Jason. Ika, Jessa, pirang taon na? 20 na, sir. 20. May boyfriend na? Sus, kuwara nga ni, sir. Baka may pinsan ka dyan.
Igwa ako, bako pinsan, dakulo, no? Ayan, pahilingan mo si Nico, oh. Single, Ah. but not ready to mingle. Digdi Si sa- Paul Londronio, Digdi sa tulong ini na... look single, but Digdi sa married. tulong ini na nailing mo, kung ika an magkakagusto sa rong lalaki, si isa dyan ang pwede mong matipuhan. Si Nico, si Paul, or si Ryan. Yan. Ah. Halimbawa lang. Halimbawa lang si Sir Paul na lang po, alipot ang pangaran. Ang gusto mo, ali po. Gusto mo, alipot lang. Si Ryan, alipot man. Ryan. Paul. Mabuhay ka, naka-score ka na. Ayan, 1-0. 1-0. 1-0. Si Ryan, mabalbunon, pwede man. Okay, so Ako dahil pang bukan boyfriend si balbunon. Jessa. Pwede man, ma'am. Pwede man da Paul. Ay, Ryan. Dahil mga sultiro duman sa lugar nindo sa Pilar? Igwa man, sir, kaso day man garo ako gusto. Nata, taday ka. Sige na, pwede ka na mga punan ko Dahil yan. man, madali man lang partner, madali man lang ang sikreto, dahil ka gusto. Dahil kang labot, ba importante, gusto mo Yan. sindahan. Sige na, mga punan ka na. Nantig sa mga single Shout out out there. natin sa mga single dyan. Sige na. Sa mga single dyan, hi, single man tabi ako. O, paano ka makontak? Paano ka Ano makontak? ang mga qualification na gusto mo? Sige, qualification. Isus, grabe naman. Sige answer. lang, qualification. Day na, sir. Kasupog. Nangapunan ka naman O, sana. paano ka makontak mo niyan kan mga single na pig shoutout mo? May Facebook ka. Igwa, sir, paad na lang sa Jess Andes. Jess Andes. Ayan. Tapos cellphone. Day na, sir. Anya kung alimbawa may single na nag-ano. Oo. Nata kung man nga ilusyonan si Jessa, ano Ano ang igwa si Jessa? Kaya ano, dapat... tatao ka magluto, Iyo, sir. maglaba. Iyo, sir. Ay, matigo. Masiramon ako, sir. Ha? Magluto. Talaga. Masiraman siya partner. Magluto. Magluto. Ako partner, taday totoo magluto. Sigurado ba ako masiram. Kaniguan man. Pero masarap akong magmahal. Yan. Yan. Ito mo. Jessa, tayaong kadigdi in behalf ni Jason. Itaw ta na. Kumusta si Jason kang naaraman na nanggana siya ning brand new tablet? Sobra po, ma'am, na nauugmab yung nagaluwa-luwa ta. Unexpected po kaya, ma'am, na blessing ito sa iyo. Ayan. Paano naaraman ni Jason na igwaning Action Co Center na nanaunin na tablet? Tig-encourage po siya, ma'am, ni Angelina Makasinag, tugang ko. Siya po ang, saruman po siyang follower, tapos taga-subaybay sa programa niya. Tapos tig-encourage, day man siya napalad, kaya tig-encourage niya, kung ba, pinasa man niya sa Ayan. tugang. Sabihan mo Pero pa din kamong- si Angelica na keep on Yes, ma'am. Till now, sending ano, comments, Pero messages. magturugan ka mo, Jessa. Jesus, sir. Kang dati po kaya, sir, pero yung brand out sa mo. Oh, pira ka mo. 9. Gusto mong sabihin ang brand out, nakakapadakol kita mo? Iyo garo, sir. Sarap pura ko. Proven and tested. Si mama mo mula, si papa mo. Gusto sa baliklong perme. Iyo. Anong trabaho ni papa mo? Si Papa po is, magsasaka po. Magsasaka. Yan ang gusto ko Magsasaka. pag minasimbag. Magsasaka po. Matibay mag-arado. Yan. Si mama mo. Si Mama mo Si Mama po taga Gibuki. Si mama mo, Handicraft. partner. Tagagiboki. Handicraft, sir. Handicraft. Si mama mo, magtugan Yan ka nga mo. ni. O, yung nga ni. Kaya. Sa handicraft, ano mga ginigibo ni mama mo sa handicraft? Naglulubid, Mga bags. nag-iikot. Yes, ma'am. Basket. Okay. So, gustong sabihin, si papa niya magsasaka. Pagkatapos sa bukid, Pagkatapos aldaw, nagibo ning pagbanggi, diretso man gaya sa bukid. Sa bukid. Magtanim ay di Di biro, magtahi magaw. pa de, magtahi pa. Sige na partner. Okay. Itaon na Jessa. Jessa, Jessa, buksan. para kay Jason. Bukasan mo na, Jessa. Yan. Yun. Ayun. Garo, pwede ni, puti. Puti. Ayan, sa iya puti. Yan. Oh, sige. Si Jason, lalaki ito, babae, pwede ka mong magbaliwan, bala ka mong duwa, di ba? Hindi, pwede man. Pag lalaki, di pwedeng puti. Ay, siyempre, ang lalaki, baga medyo, Ako nga, ni gusto ko pink. aram ko na yan, partner. Aram ko yan. Araw ka rin nakaampang ka, lalaki ka. Yan, oo. Pagtalikod, gusto mong kaputan Ay, mo brush. so grupo-grupo may mga grupo kami dyan. Jessa, congratulations kay Jason Mensahe mo tabi, kay Congressman Saldi, And kay Ako Corpedo, Bicol and Party sa List. Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa bumubuo ng Ako Bicol Party List sa programang Action Co Center at lalong-lalo na po kay Congressman Saldi po. Thank you so much po. Sana marami pa po kayong matulungan na kagaya namin na nangangailangan. Thank you po.
Ayan! Okay, ni. Matibay. Anong trabaho mo pala, Jessa? Sa ngayon po, sir, wala pa man. Sa agay na. Baka. Anong tinapos mo, sakali. Jessa? Grade 12 po. Grade 12, senior high. Yes, ma'am. Anong gusto mo man maging pag dakula mo? Kung dumakula po, ma'am. Baka pagtanda na lang. Dahil, kaya nga ni, pigapot ko partner, garo pwede nang gibuntang announcer, ha? Pwede siyang itong mga pang Oo. paliurag na comedy segment. Sige, Jessa. Congratulations sa indong duwa and mabuhay ka mo, ingat ka mo sa indong biyahe. Yan, oo. Ah. Sige, Jessa, salamat na maray. Thank you, sir. Anong lulutuin mo pala na panira pag uli mo ngunyan? Kung ano, sir, baka may nanap na si mama. Ako lang naman gulayon sa Di palibot. ba? Garud ka makamove on na abo mong bayaan si Jessa. Dahil maray man kaya magka-istorya eh. Kaya Aron nga kan mga dapat mo ka-istorya partner, tag Positibo, good vibes. partner. Oo. Positibo, good vibes. Pares Oo. man kay ni kay baby, di ba? Tama, Gusto tama. niya maging pulis. So yan mga ka-aksyon ha, duwaan sa tuyang natabangan niya na pagkaaga, natauan ni brand new tablet. At saan, partner? Oh, Igual naman kitang maswerteng manggagana. may nanggana na, may manggagana pa. At saan sa kwarta, partner? Ngunyan, igual naman kita ng brand new Tablet. winner pa ng sarupang brand new tablet. Sa isa yan, partner. Yan, partner, si Shane Annalyn Daen. Congratulations, Shane! Yan ang Annalyn sayang Daen. naging mensahe. Ang naging mensahe ni Annalyn Daen. Good morning po, ako po si Shane Annalyn Daen, taga San Francisco, Legazpi City. Grade 9 na po ako. Nagaklase po ako sa Bunker 1 National High School. Sana po isa ako sa mabigyan ng tablet para may magamit po ako sa aming online class. Kasi po, naghihiram lang po kami ng cellphone sa tito ko. Di po kasi kaya makabili ng mama at papa ko dahil hindi po tuloy-tuloy ang pasok ni papa sa trabaho dahil sa pandemic. Ang trabaho po kasi ni papa is construction worker at si mama po ay isang housewife. So, Yan. tinaon niya partner sa iyang telephone number. Telephone number. May makontak sa imo, Shane, kung paano mo maresibihan sa imong brand new tablet. Nagdatag siya partner ng 5 kapwa estudyante. Yan, dinakul-dakulan niya so itag para sigurado. Yes. Correct. The more tag, the more chance of winning, baga partner. Oo. Ayan, congratulations, Shane! Taikan sa kanyang brand new. May makontak na lang sa iya. May makontak tabi sa Duman imo, sa mga Shane. kababayan ta, mga estudyante na gustong manggana ng tablet partner, pakiutro daw tabi kan mechanics partner. And mechanics sa mga nagmamaut man manggana ning tablet, this is strictly for student. Kinakaipuan lang nindo mag-like sa muyang official Facebook page, mag-comment man kamo sa muyang episode kung nata kamo ang dapat manggana ning brand new tablet. Dapat yaw lang sa inyong eskwelahan as in contact information. Dahil paglinguhan, magtag ning tulong kapwa estudyante. And i-share man nindo ang sa muyang episode. Siring man mag-subscribe sa muyang YouTube channel Action Cost Center. Yan, arog kan kasimple, arog kan kadali, mga tugang, mga kabarangay, and mechanics, para manggana kamo ning tablet, kamong mga minamahal na estudyanteng Bicolano, Bicolana, na gusto po tabi na matabangan kan Ako Bicol Party List ni Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico. Kaya mga ka-aksyon, ang tabay sa nakamo sa muyang pagbuelta, igwa kitang mga gana nin 1,000 pesos, hulit daw kitang ngunyan nin Lunes. Kaya na kamo magbaya tabi mga ka-aksyon, mabalik pa ang tabang Ora mismo!